Nanong oras po ito? Alas 3. 4:30. Atentang ay Vigil 11 to 12. Makasutana kayo po tayo. Tapos sa Patatingay Station of the Cross. Kaya kayo po, mag-isipin kayo siya kapitagal po. Di ba tayo sa Papa
Dakal na larin din kayo, linabas. Atin pa kanyang Fortuna. Bukas kanya ning mas marakal Friday. Many Webis Santo pilan-pilan lamo din eh. Pero detang kay Friday mga gawan mong triple. Ding ngeni. Bakit mabawat kitalanan? O yan, o yan yung naman yung pwede. O yan, ikay, Conchal Pikay. Conchal Chok. Tara! Tara! Shout out! Shoutout sa 500 viewers. Shoutout sa 600 viewers. Dito po yan sa San Isidro, Florida Blanca. Shoutout sa 700 mata.
Shoutout sa 800 viewers. May paparating na marami kaya yung mga tao gumitna na sa daan. Wala pa yung mga ano niyan, yung mga anong tawag doon, nagpapalaspas sa likod. Wala pa yan, wala pang dumaan, wala pang nakarating dito. Pero kaninang dumaan kami sa Fortuna, maraming ganun kanina, kaya lang ni isa wala pa akong nakikitang nakarating dito. May mga viewers po dyan, dito yan sa Florida Blanca po yan, sa San Isidro, kung saan ang aking hometown. Ayan, dumami po yung mga nanonood. Ibig sabihin na yung hinihintay nila, malapit na sila. Yung hinihintay nilang nagpanata. Kanina kakaunti lang yan eh. Ayan na, may pumapasyok na.
Shoutout sa 700 viewers. Shoutout kay Erica Joy Limpio Songlao, kay Nina Pana Pahardo, kay Mini Kinauli. Shoutout sa inyo. At saka kay kay Ryan Bansil, kay brother Ryan Bansil, kay Ira Baul, kay Jericho Nuestro, uwi na ba kami? Okay. Spencer Benjo Banal, at kay Romel Ibe. Shoutout. Shoutout po sa 10 viewers. Paki-share po ng live video natin para makita ng iba, para dumami tayo na nanonood. Shoutout kay shoutout kay Christian Dizon. Dito po yan sa San Isidro, Florida Blanca, Pampanga. Bukas marami yan. Bukas magla-live ulit ako. Gawin mong triple yan o 4 na beses yung mga nagpanata ngayong araw na to. Bukas sobrang dami niyan ng mga nagpanata. Shoutout sa 900 viewers. Oh, shoutout kay brother Andrew. Joya Evangelista Mojica, magandang umaga sa inyo. Laura Tamayo, magandang umaga. Ayan, meron pa. May mga nag-video, ibig sabihin na meron pa niyan paparating. Ayoko lumabas, mainit eh. Sayang ang Beauty Lab. Lynn Santos ng Kill, magandang umaga. Brother Harley Manyo, magandang umaga.
papa mo. Bakit to Japan? Ali yan eh, nanti. Yan eh, nanti. Oh, shout out. Shout out. Shout out. Shout out sa 900 viewers. Ina Malyari Serrano, magandang umaga. May nagbibideo, ibig sabihin meron pang paparating. Okay, shout out po sa 11 viewers. Salamat po sa inyo. Po. Kalawi po mo. Shout out po kay Apong Bobong. Kay Apong Bobong Mendoza, shout out. Ay, salamat po sa tala. Sino po sila? Sino po nag-abala? Koy, nung mabiyaya mo ikoy ako, metong niya ka rin mapagalulugan yan. Awa. Wapin eh. O na nga bala mo, may biyen na naman ni paring bitukang nga eh, paring chok. O ito, mapagalya naman. Bisitahin niyo po yung vlog ko nung nakaraang taon sa YouTube. Meron po akong vlog doon ng mahal na araw. Makikita niyo po doon si Paring Bito. Hey David, magandang umaga. Good morning. Daming tao, grabe. Bukas niyan, halos hindi na makadaan yan yung mga sasakyan bukas. Sa sobrang dami ng mga nanonood na yan. Sa ngayon, kakaunti pa lang yan eh. Pero bukas makita nyo. Bukas kung sakali, magla-live ulit ako bukas. Pakisuportahan naman po ng aking live video. Pakishare po ng live para dumami tayo. Ayan, mga nakatingin lahat doon, ibig sabihin may paparating. Wala pa yung mga nagpapalaspas eh, yung sa likod, yung maraming dugo. Tapos yung Friday naman, bukas, yung alas 12 ng tanghali, merong nagpapalaspas. Bukod tangi, siya lang mag-isa yun. Yun ang matindi. Pagkatapos hindi ako nagkakamali, yung Biyernes ng gabi, merong mga naggumagapang sa daan sa may harap ng munisipyo.
Hindi ko pa nakita yun pero sabi nila legit daw yun. Gumagapang sila sa harapan ng munisipyo ng Florida Blanca. Hindi ko lang alam kung natapos na yung panata nila o may pumalit sa kanila. Shoutout sa'yo, Mark Wendell Serrano. Salamat sa'yo, brother. Rem Galvez, good morning po. Siklod ko. Pakishare po ng live video natin. Eto na, meron na. Ayan, shoutout kay Konsehal Romel Alvis. Mainit, sobra, ang sakit sa mata, ang sakit sa pisngi. Dito na lang ako. Wow, Erica, panguyod doon ng aliwa. Archie Julius Basilio Bacani, good morning.
Facundo Isko Arpio. Good morning. Thank you po sa tala. Doon sa nagbigay, hindi ko makita kung sino siya. Pero maraming salamat po. Army Guevara, Estrella. Good morning. Good morning. Shout out kay Leslie. San Isidro yata yan, Koy. Wah, San Isidro yun eh. At yung kayo ni Bisitas. Hindi na ako naglakad sa daan para isa-isahin yung mga nagpapanata dahil sa sobrang init. Kaya ang ginawa ko, nag-standby na lang ako dito sa chapel ng San Isidro. Dito ko na lang sila inabangan. Ayun, shoutout sa mga youth ng St. Joseph the Worker Parish. Si Eunice. Ayun o. Si Eunice Montemayor Baul. Shoutout sa iyo. At saka kay ano, sino ba yan? Ayan o, kay Rod Fernan. Shoutout. Eto na, meron na dito. Pari ko. Lalabas sana ako kaso nasa lubong ko na sila. Eto na pala. Oh, yan na.
shoutout kay Leslie. Okay lang yan. Nga nga ako, diwali ko eh. Alang babarog, tumbukan da. Babarog ni ko yung tumbukan da kayo. Alam ang barog. Yung Chester. Ano ba yung Chester? Australia. Australia, yeah? Ems Magdalas. Ay, Ems pala, sorry. Jenna De Leon Lagman Cruz. Renz Carlo Beltran. Good morning. Good morning po sa inyo lahat. Ayan, meron pa nanonood, ibig sabihin na meron pa darating. Grabe yun. Inaaway ng lola yung yung mga pumalo sa apo niya. Nakipag-away, muntik nang maatake si Lola Alice. Shoutout natin yung mga youth. Okay, ba't nanong milyar eh? Atin ko sabi ko bigyan sa kanya. Talakad pa? Relax ka mo po na. Tapos sa niya mo po biyahe. Medyo malawag ka rin po makain. Kaya po, Sa likod. Sa likod tayo. Ayan guys, meron pa pala. Ayan na. Malapit na. Mainit, mainit. Dito ako sa loob. Alright, magpapahinga muna ako. Maricar Ikban, good morning. Uupo lang ako saglit. At mamaya, malayo pa naman sila eh. Shoutout sa'yo, Brother Joey Pascual. Christopher Sampang, good morning, good morning. Good morning, Consyal. Salamat kay pamagsilip. Inaantok na ako. Shout out. Thank you kay pamagbisita kay live video ko, Consyal Christopher Sampang. Nandito na, meron pa ding mga nagpupusan. Shout out. Shout out. Shower out. Nagano siguro sila, nagpahinga muna dun sa malilim. Siguro mga alas na siguro yan. Pakibisita po ng aking YouTube channel at Ninsky Pare Vlog. Search nyo lang po yung Ninsky Pare sa sa YouTube, makikita nyo na doon. Maganda? Anong kanta pa yan? Magbalik. Sige, makalive ko pa mo. Kaya naman linod eh.
Okay, hindi na pumasok. Pinapakanta ako kaya lang naka-live ako Ayan, baka papasok sila. Ating kang kaya, kopya. May wala yan. Dang, may wala yan. Ano kor niya? Balik na Ay, wala. Balik na nakatatakot pa kanaku tanaman numan katas turkula duguna kakingaus malambat na kampalina ya patalastas lang yan. Pogs, ugsay mo na itang kaya. Ugsay mo na itang plastic. Alski Evangelista, Mau David. Good morning. Happy Holy Thursday sa inyo lahat. Mag-iingat po palagi sa biyahe. Kung wala rin naman na pupuntahan sa kung saan sa Lupalop, diyan na lang kayo sa bahay para makaiwas sa disgrasya. Pero kung lalabas man ay mag-iingat na lang po palagi sa pagmamaneho, sa paglakad, sa paglalakad o ano pa man. Siguro sa pagkakataong ito baka wala na kasi nag-uuwian na yung mga tao Hanggang dito na lang po ang live video ko. Maraming salamat po sa pagbisita, sa pagdaan, sa pagsilip sa aking live video. Sana po huwag kayong magsawa. At mag-iingat po palagi. At God bless us all. Thank you for watching.